bagong design natin. Tapos may mga plain din tayo. Dahil ito plain din ito. Plain. Okay, ito yung labas ng bahay mga boss. So, at makikita nyo talagang tinambakan kasi binabaha ko ito. So, parang titignan mo, parang restoring siya. Medyo kumitilis na rin yung awal natin. Dahil sa skin coat. Okay, so andito na tayo mga boss. So ang wala na lang dito yung ilaw. So pero andito na, pwede nilibot na yung mga ilaw dito. So sa street light saka pin. Okay, andito nga pala tayo sa aking fabrication, paggawaan ng cornisa. So ayan, ipakita ko lang po sa inyo yung mga design. So ito yung paggawaan namin. So pag maraming order, so napupuno ito, pati yan. Diyan may pepesto dito, may pepesto dyan, meron din pepesto doon sa likod. So ngayon wala pa naman masyadong order, kaya mag-isa lang yung gumagawa ngayon, si Pare PJ. Tapos ayan mga boss, ito yung mga design, mga sample design natin. Ayan, marami po yan. Rose. Ayan. Tapos may baseboard. Tapos ito yung bagong design natin. Tapos may mga plain din tayo. Gaya na ito, plain din ito. Plain. Pati ito plain din. So nakabaliktad lang yung mga boss ito. Ayan. Okay, so mura po yung tinda namin, mas mura kaysa kahoy, pero mas tatagal po siya pag ginamit ninyo. So ito naman yung iba, yung design, marami pa po. So ayan, kung gusto niya palang mag-order ng ating cornisa, so message lang po kayo dito sa Maclagoneria Cornices, makikita dyan sa screen. Ayan o. So andyan yung mga ibang ano natin. Medyo makalat lang. Makalat lang. Ito kasing pinaganon ko, gusto ko makagawa ng bodega dyan para yung mga ano dito pwede natin ilagay doon. Pwede na natin ayusin doon, paggawa ng cabinet. Tapos dito bodega. Tapos parkingan na rin. Isang ano lang, isang tricycle lang yung ginamit nila. Kasi isang site lang naman pupunta nila. Baka next week doon na tayo sa Alcala. Ay, punta tayo kila Batinoli. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Nagalit yung alag ko. Gusto siguro yung sumama. Medyo suplado kasi yun mga boss. Pinaka-suplado sa kanila. Nakasuplado. Okay, dito na tayo mga boss. Kila Batinoli. Ano? Hi. Hi. Anak ni Batinoli yan mga boss. Dalaga niya. Yo, what's up? Yo, what's up, ketchup? Hop! Ay, yung lagi natin ano pala, kulang di ako dumaan doon Okay. Edlen? Edlen? Oh, bakit son? Galit ka?
Ay, hindi. Sasabihin ko? Ay, hindi na. Lang naman po Titik. Bakit Ay, ganun ba? Siya bang lagi ko kasi binibira yan mga boss. Timpla ako ng kape. Pag medyo matagal siya gumalaw, tinatawag kasi Patinoli. Binabanggit yung pangalan niya. Natataranta. Tawag si Master Chinito pag ginagawa ko yun eh. Ay, so si Master Chinito. Okay, so wala si John Lloyd. Si Gerald ang nandito. Gerald Anderson. Alam yung bago natin kasama. Si Gerald Anderson, sabi ni Master Chinito. Malapit-lapit na ito mga boss. May dideliver na natin ito sa baka next week may dideliver na natin. May sample ka na dyan? Sino ka? Ah, yan. Nakabili kayo ng no-nail? Meron? Ganito muna. Hindi ko muna i-didikit. Sample lang. Okay, pag ganyan yan mga boss, pagbubuksan mo. Yan, kasi nasa taas kasi ito eh. Pero pag pababa, pag ganyan naman. Ingay-ingay ng mga yun ah. Marami pa ba sila? Boss Rex, si Boss Rex. Boss Rex yata yun ah. Si parang Reggie yata yun ah. Ah, wala na, malis na nakalayo. Yung mga motor na mabibilis. Yan sa mga boss. Yan. Continuous handle. So sa Wilcon ko lang ito nabili 1,200 pero meron pa daw mas mura yung 850 pesos kaya lang hindi namin nabutan. Yes. Okay, tips. Bibigay tayo ng tips kung paano natin ginawa itong groove. May groove tayo kasi rito, nagkanal tayo rito para lagay ng continuous handle. So ngayon sira yung namin itong table saw namin, ayaw bumaba na ito. Maganda sana para dito mo na lang sana idadaan kung mag-groove ka kunwari ito rin dito, hindi ilagay mo lang yung guide dyan, ipapadaan mo na lang sana itong ganyan. Kaya lang ang problema rito, ayaw nang bumaba tong guide natin. So ngayon ginawa natin, nag-improvise tayo, ay nag-DIY. So yan, ganito yung ginawa natin sa circular saw. Ayan, meron na siyang kanal, ay meron na siyang paghadyasan para pag pinasok mo ito, pag pinasok mo dyan, sakto-sakto yung groove. Yan. So in-adjust lang namin, pinatungan namin ng isang ganito, isang board, tapos pinipitan namin ng guide para pag i-sample mo nga pare, pag pinadaan, hindi, mo lang, patong mo lang. Ay, patong ko lang. Patong mo lang. Yan, para pag pinadaan, yun. Yan. Oops, tama na. Yan, para pag pinadaan, ayun, sakto-sakto na siya. Yan, sakto-sakto na dun sa may groove. So, circular saw rin yung ginamit namin. So, ang ganda sana kung doon tayo gumamit. Yung dito, ay bumaba. So, nag-search ako sa internet, yung parang gearbox nito, yun yung papalitan. Hindi ko pa naman binuksan. Okay, yun lang.
Saan pa? Ajay. Dati ganoon i-adjust mo atin bangking ka tam. Bangking. Pero mo kailangan pwede ba? Pati mo kayong kailangan ano. Okay, iwan muna natin sila rito. Punta tayo sa Atwood. Kasama natin si Buddy Noe. Tingnan natin ano doon, Lakapilang project. Let's go. Okay, so andito na tayo sa site, yung susunod nating project. So okay naman na yung usapan namin nila madam. So ipakita ko lang itong loob ng bahay. So tapos mamaya pakita natin labas. So 2-story ito na may tatlong kwarto ba? Dalawa? Tatlo? Dalawang kwarto. So yung mga boss. Ay tatlo. Tatlong kwarto. Tapos may high ceiling po rito mga boss. High ceiling. Ha? May ano na? Meron na? Okay. So meron na palang kisaming isang kwarto. Okay, so dito meron parang entertainment dito area. Yan. Tapos may kwarto dito. Kwarto dyan, tapos kwarto dito. Yan. Tapos may CR. Okay. So ayan, medyo mataas-taas. So ang gagawin natin dito, so marami tayong gagawin dito mga boss. Ceiling, tapos ceiling paint, partition. So dito yung partition natin. Partition tapos kitchen cabinet. Yan. May partition tayo dyan. Tapos kitchen cabinet. Tapos dito, lalagyan din natin dito. So lalagyan din natin yan ng cabinet. Tapos may altar doon. Okay, so mamaya papakita ko yung labas na ito. Okay, ito yung labas ng bahay mga boss. So at makikita nyo talagang tinambakan kasi binabaha daw rito. So parang titignan mo, parang 3-story na siya. Pero 2-story lang yan mga boss. So dito lang ito sa Kamiling Tuwak Purok 3. So yung mga boss. So bukas babalik kami rito para gawin yung 3D model nya. So i-actual namin dito sa loob ng bahay. Okay. So yung mga boss, tara na. Let's go. Punta tayo sa ano project. Pero ano muna si Buddy Noe. Ihatid ko muna dun sa bahay nila. Sige madam, salamat. Yung oras kayo itong matangag sa binubigat ko. Okay, dito na tayo mga boss sa project. Yun. Kunin natin ito. Tile cutter. Tapos kumuha na naman ako ng standard na skim coat isa. So nagkulang daw sila. Mas mabilis kasi pag ito yung gamitin nila. Tile cutter. Hindi pa maingay. Break time. Ay, alauna na pala. Tapos mag-alauna 1:30. Nagtatrabaho. Yo, what's up? Okay, pinitriman na nila yung partition. May skim coat doon, pakikuha. Yung partition natin. So, drywall lang yan natin dito, gypsum board. Andito na rin yung drawing
Ayan, drawing yung partition. Okay, medyo kumikinis na rin yung wall natin dahil sa skin coat. Ito standard dito, may pinahin dito. Standard na Grand Aces Venture. Tapos ito yung super fine. Standard yung ginamit namin dito kasi nakarap siya. Nakarap yung pattern natin. Pero dito sa may nakapinis, yung ginamit natin yung super fine. So, dito siya. Ito yung ginamit natin yung Grand Fix Skin Coat Super Fine. Grand Aces Venture. Tapos ito yung standard siya. Itong wrap. Yes. So dito yan, inalis na rin pintura rito. Lalagyan din natin yan. Dito. Balik ang buklag mga boss. Okay, so umuwi na tayo kasi yun lang naman yung idagdag dun sa mga nagawa nila ngayon. Kasi kahapon galing na rin ako kahapon dito. So yun lang naman nadagdag yung partition. Tapos yung mga hindi pa na skin coatan, tsaka hindi pa na tanggalan ng pintura, yun lang naman yung idagdag. So tara na mga boss. Nakapagpasahod na rin pala tayo mga boss. So yan lang yung isang pinunta natin dito. Siya nga pala mga boss, yung naka-schedule na project natin, yung talagang naka-schedule, yung Keeping Village at yung Tuwag Kamiling. So yun yung nakapila na project natin. So yan sana yung magsasabay, yung Tuwag tsaka Keeping Village. Dahil sa yung nangyari nga nung nakarang vlog na pag-iisipan pa nila, isiningit ko tong isinunod ko, hindi pala isingit yung mga boss, isinunod ko yung sumunod sa kanila, yung sa San Carlos. Yun ang isinunod ko, yung pangatlo sa kanila, yung susunod sa kanilang dalawa. Ngayon sabi nung Keeping Village, magpapagawa daw siya, sabi niya. So ayan, babalik na naman tayo doon. Kaya lang nasabihan ko na yung dalawa, yung San Carlos tsaka yung Tuwag, yun ang nasabihan ko na sila yung susunod. Siyempre mahirap ng atrasan yun kung ganon. May naman tayo, kahit salita, importante sa akin kasi yung salita mga boss. Kung ano yung sinabi ko na usapan, yun na yung gagawin natin, yung tutuparin natin. So yun ang mangyayari ngayon doon. Ngayon ang mangyayari dyan, imbis na dalawa lang yung magsasabay na project, baka tatlo na ang magsasabay na project na bubuksan natin. Una yung San Carlos, tapos Tuwag, tsaka yung Keeping Village. So yan yung magiging project natin na susunod. Siyempre unahin ko lang itong dalawang nakapila. Parang yung Tuwag tsaka yung San Carlos, yun ang unahin ko. Kasi nga, yun nga, pag-isipan pa kasi ni Keeping Village doon, sabi niya eh. Kaya siya yung unahin ko. Pag ko na yun, naayos ko na yung project natin doon, naiset ko na, susunod na natin itong Keeping Village. So halos magkakaano rin sila, magkakasabay. Okay, so yan lang mga boss, uwi na tayo. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So ayan, dito na lang yung katuloy ng vlog ko kahapon. So konti lang naman yung na-vlog ko kahapon. So ituloy na lang natin. So natapos na sila rito sa sa Kamiling, sa Tambugan. Natapos na nila, kaya lang hindi pa naikabit yung mga ilaw. Andito pa yung mga ilaw, i-deliver natin. So balikan natin, tingnan natin kung anong itsura nya. So napinturahan na nila mga boss. Ang wala na lang dyan, tiles, tapos yung kitchen cabinet, yun na lang wala dyan. Babalik pa daw tayo dyan mga boss. So ipakita ko ngayon kung ano yung mga natapos nila.
Okay, so andito na tayo mga boss. So ang wala na lang dito yung ilaw. So pero andito na, diniliver ko na yung mga ilaw dito. So sa strip light tsaka pin light gumastos sila ng 9,840. So strip light tsaka pin light lang yun. So ang wala pa rito, napinturahan naman na. Ang hindi pa nikabit yung ilaw na strip light tsaka yung pin light, tapos drop light, center light, pati doon yung drop light doon. Yun ang wala. Oh, sir, wala pa yan. So yan yung wala pa doon sa dineliver natin dito. Tapos wala pa tayong dyan sa makikita nyo kayo dyan sa 3D model mga boss. Nakikita dyan sa screen. Okay, so nakikita nyo dyan sa screen, kompleto na ito. So meron na tayong tiles, meron na rin tayong drawing dito na bar counter, tapos yung kitchen cabinet, may center island na rin dyan. So kompleto na yung dyan sa 3D model. Okay, so pati yung pader may pintura na rin iba. So yan, ganyan po yung mangyayari dyan pag natapos yung project na to. Okay, para magkaroon lang kayo ng idea. So dito, meron pang bar counter dito, tapos center island, tapos kitchen cabinet, tapos yung hanging cabinet. So yun ang wala pa dyan mga boss. So dito nakatapat yung ano natin mga boss, dito nakatapat yung center island natin. So dito tayong banda. Yan. Okay, so dyan nakatapat yung center island natin, tapos kitchen cabinet. Tapos ito daw, sabi ni sir, pa-alis daw niya yan, itong bintana na to. Tapos ito naman ipapababa niya para makuha yung standard ng range hood natin. Kasi medyo mataas na kasi mga boss pag doon tayo maglalagay ng range hood. Kung dito naman sa gitna, ang pangit naman tingnan kung may bintana. So bago bintana, dapat may range hood na. Ay, pagkatapos ng bintana, range hood na dapat. So dapat ito bumaba pa. So andito dapat yung range hood niya, ditong banda, diyan. So ibababa pa nila to para makuha yung standard ng range hood natin. Yun ang kasing kailangan na dun sa standard ng range hood, yun kayong kailangan. Nasa 65 yung iba. Aywan ko lang kung iba yung 70. Nasa manual ko naman po yan ng range hood. Yung range hood guide. Okay, so yung susunod na gagawin dito, tiles. Tapos, ewan ko lang kung tatawagin tayo ni sir dito sa kitchen cabinet. So hindi pa naman kami nag-usap. Pero ito yung talagang gusto niyang matapos noon. Itong kitchen cabinet, tapos yung center island. Okay, so yan yung project natin dito sa Tambugan. So meron din isang karto dito, pinakita mo po nung nakaharang video. So hindi ko na ipapakita kasi public lang naman yun mga boss. So yan mga boss. Okay, abangan nyo na lang po mga boss. Abangan nyo lang po yung mga ibang project natin. So ayan, ingat nga pala kayo mga boss kasi may parating na bagyo. Dito sa Pilipinas. Anong signal na tayo, Bads? 4? So ayan mga boss, ingat po kayo. Dito po sa amin sa Tarlac, signal number 4 na kami. So doon sa, siyempre, ingat-ingat rin po kayo sa lalo na yung mga saan ba tayo sementro yung bagyo dito? Region 3? Malapit tayo. So ayan mga boss, ingat-ingat na mga boss, super typhoon po daw yung natin ngayon, yung bagyong darating. Okay, tapos baka hindi pa tayo makapagtrabaho bukas kasi baka may bagyo. Linggo ngayon, Lunes bukas. Tingnan na lang po natin mga boss ang sitwasyon. Basta ingat lang po kayo mga boss, lalo na mga madadaanan ng bagyo. Okay? Okay, so dito na tayo sa mga bahay mga boss. So ayan mga boss, shout out muna tayo. Shout out kay Mark Jigsy Apilado from Borongan, Eastern Samar. Ayan, shout out din kay Saldi Mabilangan. Shout out daw sa mga tropa dyan sa Malasigi at Rosales from Cesar Jr. Y. Villaflor. Yan, siyempre shout out din kay Alfredo Tiglao. At siyempre kay Christopher De La Gosa. Yan pa yung mga nagpa-shoutout. Siyempre shoutout ko na rin yung mga nag-comment sa last video natin. Okay? Nasaan na yun? Ayun, kay Joker Pizal Vlog, Christopher De La Gosa. Ayan.
Siya rin pala yung kanina. So yan mga boss yung mga gusto kong i-shout out sa video natin. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Siyempre, ingat po tayo lagi sa darating na na may darating na bagyo kasi mga boss. Yung mga dadaanan, ingat po kayo lagi mga boss. So ayan po, kita-kita ulit tayo sa next video natin bukas. Ingat po tayo lagi at God bless.